Mabunot na nga bang. Mag-repair tayo ng ilaw kasi nasira yung holder niya. Oh? Ay na guys. Re-repairin natin to. Ganyan. Yung camera naman ko, grabe to. Hindi basta-basta tong cameraman ko. Hire to, galing ibang bansa. Hello guys. Ayusin mo dyan. Papa, wala kita. Baka hindi ako Papa, wala ko kita. Wala kita. Hindi mo makita ako. Makita. O, di. Ganyan talaga yan. Nabunot na. Liwat pang. Eh, di. Bunutin eh. Hindi ko may. Tumbahan ka pang. Hindi ka saba ah. Ayaw na. Pag ma-off, continue mo ha. Wala, mi na pang. Ay! Guys. Ako, be. And guys, naguba ang suga namon kayo nakigot o. Nare-repair na lang namin to. Hello guys. Nandiyan ka pa ba guys? And guys, pam na ni Papa lami ang bahay namon.